kami ng karupdop. Alas 6 ng umaga ngayon. So, basa pa yung mga mga damo. So, ito yung karupdop guys na tinatawag. Tingnan nyo. Yan. Lalagyan niya ng itlog. Marami pa. Ito pa. Tingnan nyo. Ang dami. Yan. Kukunin natin yan. At saka ito. Igigisa natin sa itlog. Meron tayong bata na hindi ko mawari kung ano ang gagawin. Dap-dap. So, umpisa na natin. Yan yung karapdog. Lilinisan lang yan at saka lalagyan ng itlog. Igisa sa itlog. Sarap na yan. Balde ka, kaptep, balde. Batas plastik, batas plastik. Batas. Isa pang 5. May sa 5 mo, isa may karapda pa. To, spiyak. 5 mo. Ako lang, sa dalay lang. Tas 5 mo isa. Ja. Baby. Just biyak ka. Batang na diyan, batang na plastic. Dali daddy. Man. Very good. Hi. Dito, tingnan nyo. Puno ng puno ng mangga na tutumba. Ito yung tinutubuan niya, mga kahoy. Yan, ang dami nila. Maganda yung tubo niya kasi umaga pa. Maganda siyang tingnan. Kunin. Hindi siya tuyok pa kasi basa pa siya. Yan. Kaya pakuha. Malaki itong puno na natumba. Tingnan nyo. Yan. Puno ng mangga. Malaki niya. Tingnan yung ganda. Yan.
Dami niya, di ba? Kilala to ng mga iba ng iba na taga-probinsya kasi meron nito. Sure ako na niluluto rin nila. Ganyan yung kalaki yung puno ng mangga. Doon. Kaya ganun kalaki yung puno ng mangga. Yan yung itsura ng kapitol. Kasi malaki siya. Ganyan. Hugasan lang yan at saka igigisa sa itlog. Masarap na. Meron ng ulam. Dito kukunin natin. Ito. Yeah. Ito, medyo luma na. Hindi natin kukunin yan. Ito lang. Ito. Ganyan na. Ganyan lang ang pagkuha ng karupdok. Ganyan yung paglinis, pagkuha ng ano na, dumi. Tinatanggal yung ano, nasa puno na. Linis na. Tingnan nyo. Wala nang ano, hugasan lang to. At saka lulutuin. Ito yung labog. Ito yung labog nilalagay. Pwede itong ilagay sa karupdok para maging pampaasim. Pwede din itong gawing labog jam. Nakagawa na ako nito dati pa. Masarap siya. Medyo maasim at matamis. 2 beses hugasan para malinis. Pwede ring 3. Ito na yung nahugasang karupdok. Tingnan nyo. Ito yung ahos at mumay. Para isahan na. At haluin. Next ay lagay natin ang karupdok. Ilalagay natin yung karupdok at halu-aluin. Halu-aluin hanggang sa mag-isa na silang lahat. Tapos, ilalagay ang labog. Yan. Pampaasim. Haluin natin. Lagay ang asin. Lagay. Next, ang magic sarap. Pagkatapos, aluin natin. Para maging yung asin at yung lasa ay pumunta, mamix lahat. Maganda itong maging pampaasim yung labog na palit sa kung wala kayong kamatis. Pwede rin itong pampaasim yung labog. Pwede rin pampaasim ito. Lagyan natin ng tubig. Maliit lang. Yan. Tapos haluin natin para lahat malagyan na ng ano.
tubig. So ito na, nalaga na natin. Malambot na tong karupdok. Medyo malambot na. Pwede na natin lagyan ng itlog. So ilalagay na natin yung itlog. Pagkatapos ay i-mix lang. Yan, mix lang. Halo-haloin lang hanggang sa humalo na yung itlog sa karupdok. Nilagyan natin siya ng tubig para at least malaga siya at lumambot yung karupdok. Kasi medyo matigas yan kapag hindi nilaga. So, para malambot siya, nilaga muna natin. So, okay na to. Luto na. Pwede na